Good afternoon mga BSS. Ito na naman po ako, dito po sa tindahan, as usual. Pag ganito pong hapon, di gaano ah, mag, may, may bumibili. Kaya ito po ako nakikipag-usap sa inyo. Bago po makalimutan, baka po yung iba pa po dyan na nagkakapag-view sa aking mga video vlog. Sana naman po, pindutin niyo po yung button, then yung subscribe button para at least naman makadagdag naman ng content din sa amin. Kasi sana mahit namin mga bago man sana mag-isang taon yung 1,000 subscriber, di ba? Maganda na yun kasi pag nabot natin yung 1,000 subscriber, mag-iiba tayo ng sabi nga yan, improve din natin yung sistema natin. Kasi meron na yun, baka sakali, magkaroon na rin tayo ng income kung susuotin naman tayo nun. Kasi medyo matagal-tagal lang pag-build up ng channel at pag-build up ng mga subscribers. Pero, yung mga nakapag-subscribe na po sa amin, maraming pong salamat sa inyong lahat. Sana po, ma-enjoy po ninyo ang ating hapong samahan. At ngayon po, ito na po ang yung lingkod, si Joseph Vergara, na nasabing, ang buhay ay weather. Ay, hindi ko yun linya. Nakita ko lang yun doon guys. Sino ba yun? Basta napanood ko yun sa TV. Ang buhay ay weather lang. Kahapon medyo maulan Ngayon po medyo maganda-ganda ang panahon natin. Paminit. Sana naman tuloy-tuloy na po yan. Para naman ang mga tao ay makarating din sa ating tindahan. Anyway, hindi pa po nakarating dito sa aming tindahan. Malapit lang po kami sa Barangay Hall. At katapat lang po kami ng Galawag Elementary School. Dali lang po siyang makita. Pwede rin yung gamitin yung Google para madali kayo makapunta sa amin. Anyway po, ang topic natin ngayon, ay recap ko muna yung nakaraang week. Ang last ko na topic doon about doon sa inflation. Kasi yung inflation napaka-controversial nun kasi sinabi ng ating gobyerno, ang inflation rate natin ngayon, ang target ng gobyerno natin ngayon at least daw somewhere around 3 to 4%. Tapos bigla lagi siyang 6% ang napunta ng ating inflation rate. Ang inflation rate daw, yun ang basehan ang ibig sabihin po daw po nun, yumayaman daw ang Pilipinas. O kaya mayaman na yung mga tao o dumadami ang kanilang pambili. Nag-improve daw ang kanilang mga buhay. Pero sa totoo lang po, kapag ganito pong mataas ang inflation rate, ang epekto po nun dito sa atin sa mga regular na mamamayan, tumataas ang bilihan, nahihirapan silang mag-cut off doon sa ibig sabihin yung kanilang kita ay humihina. Yung purchasing power ng kanilang pera ay humihina. Yun ang medyo ma-terrible doon. Kasi yung dati yung nabibili nila sa ganong halaga, nababawasan. Isipin mo, sabihin natin, yung 100 peso mo ngayon, nabawasan siya ng 6%. Yung 6% na yun, 6 na piso yun sa 100. Ibig sabihin, yung 6 peso, yun ang inihina ng yung pera. Yung 94 peso lang ang value niyan. Kaya lang sa mga ekonomista naman, hindi daw maganda kung walang inflation. Pero sabi ko naman, kung inflation ay nakakapagpa-improve ng ekonomiya, bakit kako yung mga maliliit na nagdinegosyo nahihirapan makapahabol sa ganong sitwasyon? Hindi naman yung nakikita ng ating gobyerno, di ba? Kasi yung halimbawa, ang trabaho mo araw-araw, andong ka sa peddlers ba yan? O yung nagpapadyak, ito pa yung nagtitinda, naglalako ng pagkain. Paano, di ba mahirap naman yan? Kasi pag pumunta sila sa sentro, magsasabi na naman yung mga transport sector, tasan nyo kami ng pamasahe. Pag tamas yung pamasahe, lahat na lang naapektuhan. Pero ang inflation daw po ay madami po daw yung factor. Hindi lang po yun nakarely sa na-set ng ating gobyerno, ito ang inflation rate nating target. Pero minsan ang inflation daw po ay halo-halo daw po, ang daming factor yon. Una, kapag humina ang peso kontra dollar, yun ang ibig sabihin mas madami ang pangailangan natin sa dolyar kumpara mo dun sa ating peso. Kaya mas maigi sana madami mag-abroad para madaming dollar na pumasok sa atin sa Pilipinas.
Pero ang inflation, pag may mataas pong inflation, pag humina ang peso, pabor po yung sa mga nag-abroad. Kasi yung kanilang pera na padala dito sa Pilipinas, malaki ang value. Kung ibig sabihin, yung halimbawa, dahil yung pera niya, pag na-convert niya na yun sa peso, madami na. Parang ibig sabihin, yung bilang niya ay madami. Pero actually, apektado pa rin siya kasi pag na-convert na yun sa peso, kapares din ng mga regular na tao na yung kanilang pera ay humina. Ngayon, paano naman tayo na naapektuhan? Halimbawa, gaya natin, yung mga sari-sari store owner, paano ba tayo naapektuhan ng inflation? Ganito po kasi ang sitwasyon niyan. Di ba kapag tumaas ang petrolyo, lahat na lang ng bilihin tumataas para sa domino effect. Ang kita mo yung domino, pag tinama yung isa, lahat yan tatamaan. Ibig sabihin nun, ang inflation nun, tumama sa pera natin, yung inflation. Pangalawa, meron naman sa pagkain. Paano naman yun? Parang yung supply and demand. Di ba yung supply and demand, pag madaming bumibili at mahinang supply, tataas ang mga bilihin. Yun isa pa ring factor yun. Pero hindi lahat doon. Kasi yung trabaho ng ating gobyerno ay parang ibang i-manage yung inflation rate. Pag magandang sitwasyon, tinataas-taasan nila. Pag medyo mahina, ang ginagawa ni binababa naman. Pero usually, hindi sila nagbababa. Okay, hindi na nila ginagawa sa zero. Alam mo yun kasi, kapag ginawa nilang zero ang inflation, magiging stagnant ng ating ekonomiya. Ibig sabihin nun, wala nang mag-i-employ, magkukuha ng mga empleyado. Kasi wala nga na-generate. Wala nang perang nag-i-share. Walang perang gagastusin. Kasi ang number one ng purpose ng ating gobyerno kasi kaya ini-inflate nila yung ekonomiya para daw yung perang sobra doon, yung na-inflate nila sa ekonomiya ay mag-circulate doon sa mga sektor. Ibig sabihin doon, mag-ikot yung pera. Kapag umikot yung pera, doon meron na naman silang base. Di ba? Kaya lang po, ang mayroon po sa atin, hindi naman lahat ng tao sa Pilipinas ay middle class o kaya mayayaman. Diba? Mas madami pa rin ang mahihirap. Kita naman natin yan. Yung bang halos ikaw sa buhay, hirap na sila maghanap kung anong gagawin nila sa isang araw, sana naman sila kukuha ng pagkain. Sabi nga nung sa politiko, sabi niya, ang mga Pilipino daw, kapag kumain ng agahan, ang sunod pinaproblema niya yung pananghalian. Pagkatapos ng pananghalian, yung panggabi na naman, yung kain na naman sa gabi. Kaya, never ending ang problema na encounter ng ating mga mamamayan. Pero sa bandang huli naman, kapag hindi na rin naman mag-inflate ang ating economy, walang inflation rate daw. Ang daw kasi hindi sa aking yun galing. Kapag walang inflation rate na in-impose ang ating gobyerno, wala ring mangyayaring improvement. Ibig sabihin na wala na tayong mga infrastructure kasi walang panggastos doon. Kasi one way to another na kapag in-inflate natin ang ekonomiya ay nakakapag-create tayo nito. Kaya ngayon yung ginawa ng ating Pangulo, yung build. Na-inflate doon ang ating economy ng almost 6%, umabot halos ganun ng amount. Pero alam niyo po ba, ang pinaka-target lang daw pala noon ng BSP, yung Bangko Sentral ng Pilipinas. Dapat daw ang manageable na inflation lang dapat sa ating ekonomiya at least mga 2% to 3%. Lumampas pa nga, umabot pa ng 4. Sabi nila, parang kapatid pa daw yung 4 ng 3. Malapit pa yung sa 3. Pero ang hindi po doon maganda kasi umabot pa sila ng 6%. Basta nasa around 6 point something. Meron pa siyang point. Ibig sabihin nun, medyo matagal maka-adjust yung ating mga tao kasi ang mga tao naman kita mo pag tumasabi ko nga tumas lang yung petrol lahat yan nag-ripple tapos yung sweldo naman hindi naman kabilisan magtaas yung asistensya na may binibigay ng ating gobyerno di ba yung mga ano pa tawag doon tupad baka mo yun meron sila mga programa pag para ma-lessen yung effect ng inflation rate sa ating ekonomiya. Kaya lang, medyo matagal-tagal naman yung implementation. Kumbaga, kailangan natin ngayon, ang nangyari, susunod pang buwan bago yan may re-release. Kaya nangyari, yung mga hirap, mas lalo talagang hihirap.
Buti na lang doon sa mga medyo mayaman kasi mayaman wala naman sa kanilang epekto yon. Parang okay lang. Masalal pa kasi silang yung mayaman yan. Kapag tumataas ang ano, kasi, paano naman sila, tingnan mo na, paano ba yung mga mayaman, lalo pa silang yung mayaman? Bakit? Ganito kasi yan. Halimbawa, sabi ko nga, yung peso mo ngayon, kung kinabukasin, hindi na yan peso. Kasi bumaba na yung kanyang purchasing value. Ngayon, dahil lang karamihan sa mga mayayaman, matabili naman yung utang, pabor yun doon sa mga naglo-loan. Kasi yung mga naglo-loan, ibabalik nila, halos, sabi nga doon, parang free na yon. Kasi yung interest niya ay napakababa. Pero hindi na mapapabor yun doon sa mga nag-save. Kasi yung mga nag-save, ang target naman nag-save, kaya sila nag-save ng pera, para in the future, meron silang kita. Problema doon, yung value ng kanilang na-save, parehas pa rin kasi tingnan mo yung purchasing power niya, talagang humina. Diba? Hindi maganda yan sa mga nag-save. Kaya, sa panahon ngayon, ibig sabihin natin, kailangan natin mag-ipon talaga ng pera. Pero sa pag-ipon naman natin ng pera, maganda ba ng investment yun? Ano po? Sunod naman po, isipin natin kung tama bang gawin naman nating desisyon. At asahan niyo po, sa mga sunod ko pong video, madami ba't po tayo i-discuss. At isa-isahan po natin ulit. Thank you very much po sa panonood. Huwag pong kaligtang mag-subscribe. Click po niyo yung button doon sa baba. Bye-bye! Good afternoon po ulit. Bye-bye!